Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Ang gawain ko po ngayon guys is maglilinis po ako dito sa garden ko. Tingnan nyo, ang dami-dami ng mga damo dito guys kasi parang nahihinaan ako guys pag lilinis muli dito guys kasi yung mga halaman ko dito, mga tanim kong mga bulaklak sinira ni Odette. So, ngayon pa ako bumalik. Nag-umpisa ngayon sa paglilinis dito sa mga damo na gumagapang na po. Nawawala na yung mga bulaklak ko dito. At plano ko po guys na magtatanim po ako ng papaya dito guys. Kasi, mainit na. Hindi ko ginagalaw to pagkatapos sa bagyong Odette kasi ang daming kahoy. Natabunan lahat yung mga bulaklak ko guys. At inuuna namin pagkuha yung mga kahoy pagkatapos nanghihina ako sa paglilinis dito guys kasi palaging umuulan. Parang hindi ko gustong lumapit sa garden kasi maputik guys. At tingnan nyo guys, yung mga bulaklak ko yun na lang ang naiwan nasa gitna. At saka yung tanim ko doon na lemongrass at mga saging at bayabas ay nabubuhay muli. So ito na po ang sitwasyon dito guys, yung mga ibang kahoy na malalaki guys, hindi ko kayang buhatin, hindi namin kayang buhatin ni Habibi kasi ang laki-laki ng puno ng mangga. At ito na lang ang gagawin namin pagkatapos ito pag mapatay na tong mga damo na ito. Oo. Saka namin tataniman ng mga halaman guys, yung mga mga vegetables, leafy vegetables, mga malunggay at saka alugbati, o ano pang gusto naming itanim dito guys. At saka yung papaya, ang dami ko ng seedlings guys ready for planting na yun. So yun na lang, ito na lang ang namin inaantay, yung malinis na to. At yung tingnan niyo guys, yung ginagamit ko tingnan nyo, ang ganda, parang magaan lang guys. So ito na po ang natapos ko guys. Sa ngayon, ang init-init na, huminto na din ako ngayon guys. Kasi parang hindi ko na kaya ang init. So, thank you guys for watching my video and don't forget to hit the subscription icon. Bye!